Chapter 2, entitled Good Citizenship. Hi everyone, I'm Doc Ken and welcome to National Service Training Program 1, Chapter 2, Good Citizenship. So here we'll be talking about Article 3 of 1987 Philippine Constitution, particularly the Bill of Rights. So here we'll be talking about the 22 sections under Bill of Rights. So here I'll be elaborating each section by giving you an actual scenario that happened in the past, and also for you to be able to understand or to know what has been happening in the Philippines and in the world. It's kind of lengthy, but I think this is the best way for you to be able to understand each section easily. So if you have question, comments, or thoughts in mind, please comment below. So, what are the learning outcomes for this chapter? One is to justify citizenship guided by the provisions of the 1987 Philippine Constitution and identify the different rights and responsibilities of the citizens of the Republic of the Philippines. Article 3, Bill of Rights. The Bill of Rights is a statement and listing of individual rights and privileges, which the fundamental law of the land is designed to safeguard against violations of the government by an individual or group of individuals. It is the charter embodying the liberties of a person and the limitations upon the power of state. Article 3, or Bill of Rights of the 1987 Philippine Constitution, has 22 sections declaring and enumerating a person's rights and privileges. First, let's talk about Section 1, or the right to life, liberty, and property. So, in this section, no person shall be deprived of life, liberty, or property without due process of law, nor shall any person be denied the equal protection of the laws. Due process is the legal requirement that the state must respect all the rights that are owed to a person. Due process balances the power of law of the land and protects the individual person from it. When a government harms a person without following the exact course of the law, this constitutes a due process violation which offends the rule of law. Ano nga ba ang due process? Kasi yan ang pinag-uusapan ngayon, Grace. Kaya kaugnay niyan ay ang tatalakayin natin ay patungkol dyan, Grace. Ano yung due process, attorney? Ano yung legal definition po natin? Due process, simple lang yan. Binibigay mo sa isang tao ang karapatan niya, malitis kung meron siyang ginawang masama. At pangalawa, nakatukoy sa mga batas natin, dapat ang batas ayon sa konstitusyon at hindi nanghihimasok sa karapatan ng pribadong individual. So, ang keyword po dito, yung karapatan ng pribadong individual. Oo. So, etong due process ay hindi dapat lumabag sa lahat ng mga karapatan na meron tayo naturally born with as Filipino citizen. Alam mo, may dalawang sanga ang due process natin. Substantive due process at saka procedural due process. Yung substantive due process, nakatuon tayo sa mga batas. Ito bang batas natin, mga makatarungan, o kaya talagang ayon sa kinakailangan ng madla? At yung procedural due process naman, iyan yung mga paglilitis sa korte, sa quasi-judicial body like NLRC. Kaya dalawang sanga yan. Halimbawa, Grace, dun sa unang sanga, yung substantial due process. Kung natatandaan mo yung Cybercrime Law, Section 19, yung tinatawag na take-down clause. Yun sinasabi kung sa unang tingin ng Department of Justice ay ginamit mo sa masamang paraan ang iyong computer, kukumpiskahin namin. O, ganun na lang. O, di ba? Kaya sinabi ng Korte Suprema, labag yan sa karapatan ng isang pribadong individual. Hindi ganun-ganun na lang. Kaya unconstitutional yan, labag yan sa due process. Yung procedural due process naman, halimbawa, kriminal ka o akusado ka, ang korte tinatanong ka muna, may sala ka ba o wala kang sala? Para malaman mo ang daloy ng hearing na to. Kung hindi ginawa ng korte yon, walang due process yon. At pwedeng lahat ng mga nangyari sa hearing na yon,
pawalang bisa. Section 2, or rights against unreasonable searches, except if there's a warrant of arrest or search warrant. No search warrant or warrant of arrest shall issue except upon probable cause to be determined personally by the judge after examination under oath or affirmation of the complainant and the witnesses he or she may produce, in particular describing the place to be searched and the persons or things to be seized. Iniimbestigahan na ng Department of Justice ang mga pulis Caloocan na nag-raid sa isang bahay nang walang search warrant at may kasama pang bata. Ang bata nakita pa sa CCTV na nagbulsa ng ilang gamit mula sa bahay. Makibalita tayo kay Trisha Zafra. Gabi noong September 7, pinasok ng mga miyembro ng Caloocan Police ang bahay ni na alias Delia sa Tala, Caloocan City. Sa gate pa lang daw, isinisigaw na ng mga pulis ang pangalan ni alias Delia. Nang mabuksan ang pinto, isang lalaking tila pilay ang unang pumasok na sinundan ng isang bata. Ang isang lalaki, sinipat ang mga gamit na nasa shelf. Ang bata naman, nagbulsa raw ng relo at wallet. Binulatlat at tiningnan pa nila ang mga laman ng wallet. Tapos may isang pulis na sumenyas pa na wag maingay dun sa bata. Binalikan pa ng bata ang cellphone na nasa istante. Ang ibang pulis, pinasok ang ibang bahagi ng bahay at sunod-sunod ding lumabas. Ang batang kasama ng mga pulis, napansing may CCTV camera sa sala. Nagpunta pa ang mga pulis sa kabilang bahagi ng bahay at doon na sila nakita ng manugang ni alias Delia. Kwento ng anak ni alias Delia, inginuso ng isang drug suspect ang kanyang ina na source daw niya ng droga. Itinanggi ito ng pamilya nang makausap ng manugang ni alias Delia ang team leader ng mga nagpakilalang miyembro ng PCP Station 4 ng Caloocan Police. Wala silang naipakitang search warrant kaya umalis ang mga ito. Nang panoorin nila ang kuha ng CCTV, doon na nila nalamang aabot daw sa 30,000 pesos ang halaga ng gamit na nakuha ng batang kasama ng mga pulis. Desidido ang may-ari ng bahay na ireklamo ang mga pulis, pati ang lalaking nambintang na sangkot umano si alias Delia sa droga. Okay lang naman po sana kung pumunta sila. Ang ano po kasi, ball cutter pa nila yung pintuan namin, tapos nagnakaw pa sila. Puro sila diha, may mahahabang baril. Wala pang pahayag ang mga pulis ng PCP Station 4. Pero ayon kay NCR Police Office Chief Director Oscar Albayalde, nasa restrictive custody na ang 14 na pulis na sangkot. Bago nito, inanunsyo na ni Albayalde ang pagsibak sa mga miyembro ng Caloocan Police. May mga bagong talagang officers in charge na rin sa 3 police community precincts sa lungsod. Kabilang na ang PCP Station 4 na ngayon pinamumunuan muna ni Senior Inspector Mark Christopher Del Mundo na dating hepe ng NPD Special Reaction Unit. Tumanggi siyang magbigay ng pahayag sa harap ng kamera dahil hindi raw siya otorisadong magsalita sa isyong kinasangkutan ng mga dating tauhan ng PCP Station 4. Sabi naman ng OIC ng Caloocan Police, may karapatan ang sinuman na maghain ng kaso kung may paglabag ang mga pulis. Trisha Zafra, GMA News. Section 3. The privacy of communication and correspondence shall be inviolable except upon lawful order of the court or when public safety or orders requires otherwise as prescribed by law. Any evidence obtained in violation of this or the preceding section shall be inadmissible for any purpose in any proceeding. Mr. Zuckerberg, would you be comfortable sharing with us the name of the hotel you stayed in last night? No. If you've messaged anybody this week, would you share with us the names of the people you've messaged? Senator, no, I would probably not choose to do that publicly here. I think that may be what this is all about. Your right to privacy, the limits of your right to privacy, and how much you give away in modern America in the name of, quote, connecting people around the world. The question basically of what information Facebook's collecting, who they're sending it to, and whether they ever asked me in advance my permission to do that. Is that a fair thing for a user of Facebook to expect? Yes, Senator, I think everyone should have control over how their information is used. And
as we've talked about in some of the other questions, I think that is laid out in some of the documents. But more importantly, you want to give people control in the product itself. So the most important way that this happens across our services is that every day people come to our services to choose to share photos or send messages, and every single time they choose to share something, they have a control right there about who they want to share it with. But that level of control is extremely important. They certainly know within the Facebook pages who their friends are, but they may not know, as has happened, and you've conceded this point in the past, that sometimes that information is going way beyond their friends, and sometimes people have made money off of sharing that information. Section 4. No law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress or grievances. Everyone has the right to freedom of opinion and expression. This right includes freedom to hold opinions without interference and to seek, receive, and impart information and ideas through any media and regardless of frontiers. Muling pinatibayan ng Malacanang ang pag-iral ng freedom of speech sa bansa sa ilalim ng kasalukuyang administrasyon. Inihayag ito ng palasyo base sa latest survey ng Social Weather Station na nagpapakitang mayorya ng mga Pilipino ang naniniwala sa demokratikong sistema na ipinatutupad ni Pangulong Duterte. May report si Bea Bernardo. Taliwas ay ginigit ng mga kritiko ng administrasyon. Minsan pang napatunayan na malakas na umiiral ang freedom of speech sa Pilipinas. Pinatibayan ito ng Malacanang base sa survey ng Social Weather Station o SWS na nagpapakitang 59% ng mga Pilipino ang sumasang-ayon na malayang magsalita ng hayagan at walang kinatatakutan ng sinuman maging ito ay laban sa administrasyon. 67% naman ng mga Pilipino ang sumasang-ayong malaya rin ang mass media sa bansa. Ayon kay Presidential Spokesperson Salvador Panelo, ang resulta ng SWS survey ay muling nagpabulaan sa mawalang humpay na pagbatikos ng oposisyon at mga kritiko ng Pangulo. Nilinaw ni Panelo na nirerespeto ni Pangulong Duterte ang mga kritisismo maliban kung ito ay walang basihan o salat sa katotohanan. Sa katunayan, aniya, wala pang napaparusahan sa mga kumukontra sa liderato ni Pangulong Duterte. Sa halip, hinihimok pa ng Pangulo ang publiko, pati ang mga writers at reporters na malayang magpahayag ng kanilang saloobin nang naayon sa probisyon ng konstitusyon. Kaugnay nito, muling nanawagan ng palasyo sa lahat ng Pilipino na huwag mag-atubiling ihayag ang kanilang opinyon tungkol sa mga polisiya ng gobyerno. Binigyang diin rin ni Panelo na ang ating Pangulo ay rumerespeto hindi lamang sa karapatan ng bawat isa na magsalita ng malaya, kundi dinirinig pa ang ating mga karaingan bilang pagtiyak na umiiral ang demokrasya sa bansa. Bea Bernardo, para sa Bayan. Section 5. No law shall be made respecting an establishment of religion or prohibiting the free exercise thereof. The free exercise and enjoyment of religious profession and worship without discrimination or preference shall be forever be allowed. No religious test shall be required for the exercise of civil or political rights. What is the meaning of religious freedom? This is the right of a man or woman to worship God and to entertain in such religious views as appeal to his or her individual conscience without dictation or interference by any person or power or civil. Nagtipon sa harap ng Senado ang ilang miyembro ng religious groups para ipahayag ang kanilang pagtutol sa Sexual Orientation and Gender Identity and Expression o SOGI Equality Bill. Ayon sa grupo, nirespeto nila ang karapatan ng mga miyembro ng LGBTQ community. Pero labag daw sa salita ng Diyos ang naturang panukala na layong gawing legal ang pagpapalit ng kasarian. Naghain din na manifesto ang grupo kay Senate President Tito Soto para idetalye ang iba pang dahilan ng kanilang pagtutol. Sabi naman ni Soto, malabong pumasa ang SOGI Bill sa Senado. Pero kinontra ito na may akda ng panukalang na si Senadora Risa Ontiveros. We can safely say, and we have studied this proposition already, there is no need for it.
it is a redundancy. There are enough laws that cover their particular issues that they are talking about. We have a strong fighting chance with this SOGI Equality Bill dahil malinaw na kahit may ibang mga batas ngayon, halimbawa revised penal code, kulang pa yung mga batas para protektahan ang bawat Pilipino. Section 6. It is the right of a person to have his home in whatever place chosen by him or her, and thereafter to change it a will, and to go where he or she pleases without interference of any source. The liberty of abode and of changing the same within the limits prescribed by law shall not be impaired except upon lawful order of the court. Neither shall the right to travel be impaired except in the interest of national security, public safety, or public health as may be provided by law. Filipinos hoping to leave the country in the coming days for leisure will have to hold off after the Philippine government temporarily suspended non-essential outbound travel. Presidential spokesperson Harry Roque says only those with confirmed plane tickets as of July 20 will be allowed to push through. Only one Philippine travel insurance agency agreed to provide insurance for Filipinos as required by the government's interagency task force. This prompted a sudden change in rules. 2 weeks ago, on July 7, the government lifted the ban on leisure travel for Filipinos. Section 7. The right of the people to information in matters of public concern shall be recognized. Access to official records and to documents and papers pertaining to official acts, transactions, or decisions, as well as to government research data used as basis for policy development, shall be afforded the citizens subject to such limitations as may provided by law. A good example of this also is the health of the President. People should know if the health of the President of the Republic is in good condition or not. Muling binigyan diin ng Malacanang na walang dapat ikabahala ang publiko hinggil sa kalusugan ni Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay Special Assistant to the President, Secretary Bongo, walang sakit ang Pangulo. Git pa ni Sabgo na nagpahinga lang ang Pangulo nang magpunta sa Hong Kong kasama ang kanyang pamilya kamakailan. May report si Rocky Ignacio. Iginit ni Special Assistant to the President Bongo na walang dapat ipangamba ang publiko hinggil sa kalusugan ni Pangulong Rodrigo Duterte. Bagamat hindi naman kinumpirma ng kalihim kung lumabas na ang resulta ng second medical test ng Pangulo, sinabi ni Go na wala namang makitang sakit sa Pangulo. Sigurado po ako na he's in tip-top condition at wala po siyang sakit na ikabahala ng Pilipino at kaya niyang tapusin ang kanyang termino and live beyond. Paliwanag pa ni Go na nagpahinga lamang rin ang Pangulo sa Hong Kong kasama ang partner na si Miss Hanalet Avancenia at ang kanilang anak na si Kitty. Biglaan anya ito at walang nakakaalam ng mga miyembro ng gabinete. Ayon kay Go na miss lamang din ng Pangulo ang pagbabakasyon sa Hong Kong nung araw kasamang anak na si Kitty. Biglaan lang po yun. Gaya ng sinabi ko, tao lang po si Pangulong Duterte at kailangan po siyang magpahinga. At much needed rest po yun. Alam mo yun, napaka-busy ng Pangulo. Napakasipag ng ating Pangulo kahit walang oras. Nagsiservisyo, lipad dito, bubisita sa mga kampo, sa mga naging biktima ng disaster. Kahit saan po siya pupunta walang oras, walang araw yung pagtatrabaho niya. Kaya kailangan rin niya magpahinga. At pangalawa, makapag-banding man lang sa kanyang anak. Sa harap na rin ng pagbabakasyon ng Pangulo ang paglabas ng report na bundle ng pera na dala nito sa pagsha-shopping umano na mahigpit na pinabulaan na ni Go. Hindi yung totoo yan. Wala akong may hawak ng bundle ng pera at intriga yan. So, prove it. Wala naman sila prueba. Wala ang katotohanan yan. Kaya sabi ko bago pa maunahan ng fake news, sabi ko labas ko yung pictures. Rocky Ignacio para sa Bayan. Section 8. It talks about the freedom to organize or to be a member of any group or association, union, or society, and to adopt the rules which the members judge most appropriate to achieve their purpose. The right of the people, including those employed in the public and private sectors,
to form unions, associations, or societies for purposes of living wages, work hours, or other related rights not contrary to law shall not be abridged. Muli pong nanawagan ng ilang guro na ibigay na ang disenteng sahod na pangako ni Pangulong Duterte. Panawagan po nila gawing 30,000 piso ang minimum na sweldo. Ang mainit na balita hatid ni Cecil Villarosa. Salary increase now na tuparin. Bago magbukas ang klase kanina umaga, nangalampag muna sa Menjola ang isang grupo ng mga guro sa pampublikong eskwelahan. Ito ay sa pamagitan ng inilunsad na almusalang guro na pinangunahan ng Alliance of Concerned Teachers. Sinisingil nila si Pangulong Duterte sa 5 beses na raw nitong ipinangako na bibigyan sila ng desenteng sahod. Bagamat na ibigay ng ika-4 at huling tranche ng taas-sweldo na batay pa sa kautosang ipinalabas noong Administrasyong Aquino, kapos pa rin daw ito. Sa ilalim ng huling tranche, kakarampot na 500 piso ang binigay na aumento para sa mga Teacher 1. Pinakamataas na ang 4,000 para sa mga Master Teacher 3. Pero hirit nila, dapat gawing 30,000 pesos ang minimum na sahod ng mga guro mula sa kasalukuyang 20,000 pesos. Ngayon po ay 3 taon na si President Duterte pero hanggang ngayon ay wala pa rin siyang tinutupad sa kanyang mga pangako. Ang mga pulis ay dinoble na yung sahod. Kahit ito ay walang pag-aaral na ginawa. Samantalang kaming mga teachers, mula noong 2016 hanggang ngayon 2019, pang-4 na tranche ay parang limos lamang ang binigay ng gobyerno nung panahon pa ito ni President Aquino. Saan aabot yung 500 pesos na dagdag sahod sa ating mga teachers? Dapat din daw na tumalima ang gobyerno sa tinatakda ng Magna Carta for Public School Teachers na dapat ay mayroong periodic review para sa taas-sweldo tuwing 3 taon. Pinagsalu-saluhan ng mga guro ang almusal na kanin, dilis at noodles. Ito raw kasi ang karaniwang almusal ng mga guro dahil kakarampot na lamang ang natitira sa kanilang sweldo. Mangiyak-ngiyak pa ang ACT Philippines National President na si Joy Martinez habang inilalahad na may mga guro na halos hindi na makabili ng pagkain dahil sa kakapusan. Umaasa ang mga guro na pakikitaan sila ni Pangulong Duterte ng pagtratong ibinigay nito sa mga sundalo at pulis na nakatanggap na ng mataas na aumento. Ikinasa ng madaling araw ang protesta dahil papasok pa ang mga nagpaprotestang guro sa kani-kanilang klase. Kay Secretary Briones, bumaba ka sa aming mga paaralan. Yung hindi announce para makita mo ano yung tunay na kalagayan ng naming mga teachers sa usapin ng sahod, sa usapin ng aming mga karapatan at sa usapin ng kalagayan namin sa paggawa. Cecil Villarosa, GMA News. Section 9. Private property shall not be taken for public use, for civic welfare, for public health, and public safety without just compensation or paying the owner to be ascertained according to law. Alam mo kung kahapon kasi, palabas ka, hindi kita nahabol, may tumawag sa akin. May tumawag? Oo, gusto magtanong regarding sa inyo sa problema ni June Estrella ng Pampanga kasi gusto niya maliwanagan ng usapin ng bayarang kapag apektado na ang property ng road widening project ng gobyerno. Okay. Ito tanong niya sa akin kung may road widening po sa lugar namin. Apektado po ba yung ibang parte ng bahay ko? Babayaran naman daw po ng government, kaya lang po ay lumabas daw po sa lote ko ang bahay ko ng bahagya. May epekto po ba ito sa estimate na ibabayad sa akin? Gayong ang affected area po na lumabas sa lote ay maliit lang. Subalit kakabit ito ng apektadong structure na sakop ng lote ko. Maaari niyo po bang ipaliwanag sa akin ng malinaw kung ang mababawasan lang ng babayaran ay ang lote o pati na din ang structure? Unang-unang kailangan ma-identify muna kung yung widening sa property ng gobyerno o hindi. O hindi. Yun ang una. Ngayon, kung ikaw ay gumawa ng bahay na tumawid sa property ng gobyerno, yung sidewalk, yun ang hindi pwedeng gawin mo. Hindi yan babayaran dahil hindi mo ari-arian yun eh. Sa gobyerno yun. Sa gobyerno yun. Ngayon, kung ang road widening ngayon ay aabot sa lupa mo, yun ang babayaran ng gobyerno.
Pero yung presyo, kung sino magde-demand? Pwede ba ako mag-demand ng presyo? Hindi, depende yan sa zonal valuation. value. Valuation ng lupa. Hindi ka tulad yan sa General Santos, road widening umabot ng 200 million kakapiranggot lang. Kasi minsan may ganyan, di ba? May mga issue yun. Oo, depende yun, no? At siyempre, ang gobyerno mag-aalok kung magkano. So, yan ay dadaan either through the police power of the state sa expropriation or sa negotiated, no? Kung minsan sa negotiated, doon nagkakaproblema rin. Oo nga. Yung right of way yan, ang tawag. So uulitin natin, kung yung bahay ninyo ay lumagpas sa lote ninyo at pumunta sa government property, yung kapirasong lumagpas, hindi yan babayaran. Dahil lumabas po kayo sa property ninyo, sa gobyerno na yun. Ngayon, kung yung road widening, papasok sa property ninyo at tatapyasan, yung parting yon babayaran ng gobyerno. La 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 la. Section 10. No law impairing the obligation of contracts shall be passed. It is the law or duty which binds the parties to perform their agreement according to its term or intent, if it is not contrary to law, morals, good customs, public orders, or public policy. In other words, the president is warning all and sundry that for as long as he's the president, he will not allow anything that will go against the interests of the Filipino people. Well, I don't think so. As Secretary Dominguez has said, we have never defaulted on any of our loans, even during the bad times in '86. And so we have a track record in the international community that we do pay off our loans, whether we are doing good or bad. And so I think the track record of the country speaks for itself. In the case of the Japanese loans, I think they would probably pass muster very easily, considering the very, very high quality terms and conditions that we got from the Japanese government. So I don't think there's any problem with any of the Japanese loans. As private sector, contract review is something very common. And I would say it's also very healthy to once in a while to look at the contract and to look at all the different clauses of the contract. Of course, the sanctity of the contract should be preserved, and this should be done within the framework of the law. So far, I mean, investors should not have any concern, but of course, the way this is implemented should be monitored very closely. Section 11. Free access to the courts and quasi-judicial bodies and adequate legal assistance shall not be denied to any person by reason of poverty. Tuloy-tuloy po ang serbisyo. Ang importante lang yung social distancing ay ma-implement natin sa kadahilan ng sa pagsuporta po natin sa adhikain ng ating gobyerno na mailigtas sa pagkalat ng COVID-19 ang buong Pilipinas. At palibasay, ang PAW po ay frontline at ito po ay puntahin ng maraming tao araw-araw, pila-pila. Minabuti po ng pangasiwaan ng Public Attorney's Office na i-on call ang lahat ng PAW lawyers
at ang lahat ng staff. At para maiwasan po ang pagdidikit-dikit ng mga tao sa aming opisina, minabuti po naming sundin ang kautusan ng ating mahal na Pangulo, work from home. Yung atin pong halos 400 opisina ay may papaskil po na numero kung saan nyo makokontak ang mga PAW lawyers upang matulungan ang mga magpipiyansa, ang mga magpapile ng mga urgent motions, at kung meron pong makukulong o mahuhuli dahil may mga paglabag sa kautusang legal ng ating bansa. Yung mga jail visits po ay pansamantala din muna pong sinususpindi natin pagdalaw ng mga abogado sa jail unless may kailangan po talagang puntahan preso na nangangailangan ng emergency needs, legal needs. Pupuntahan po ng PAW kung kinakailangan. Pero yung regular na visit para i-conference sa mga hearing at dalawin ang kanilang kalagayan ay sinususpindi muna natin unless emergency po kailangan puntahan sila. Huwag po tayo manloko kasi panahon po ng pagtutulong-tulong na ngayon, wala nang lokohan. Nananawagan po ako doon sa iba na nagagalit sa pamahalaan. Huwag po kayo magalit. Inililigtas po tayo ng pamahalaan laban sa peligro ng mga virus na ito. Section 12. Any person under investigation for the commission of an offense shall have the right to be informed of his right to remain silent and to have competent and independent counsel, preferably of his or her own choice. If the person cannot afford the service of counsel, he or she must be provided with one. These rights cannot be waived except in writing and in the presence of counsel. Humarap sa NBI ang 9 na pulis na iniimbestigahan sa pagkamatay ng 4 na sundalo sa Hulosulu. Kukunan sana sila ng statement para magpaliwanag kung bakit binaril nila ang mga sundalo. Pero hindi rin sila nagtagal dahil tumanggi silang magbigay ng pahayag. Section 13. All persons, except those charged with offenses punishable by reclusion perpetua, when evidence of guilt is so strong, shall before conviction be bailable by sufficient sureties or be released on recognizance as may provided by law. The right to bail shall not be impaired even when the privilege of the writ of habeas corpus is suspended. Excessive bail shall not be required. The purpose of this is to relieve the accused from imprisonment until his conviction and yet secure his appearance at the trials. It may be in the form of cash deposit, property bond secured from a surety company, or recognizance. Former Senator and key opposition figure Sonny Trillanes returns to the Philippines Tuesday and posts bail for 1 count of conspiracy to commit sedition. Trillanes avoided an airport arrest because his warrant was not forwarded to the Bureau of Immigration in time for his arrival. Trillanes and 10 others were issued an arrest warrant over the viral Bikoy Ang Totoong Narcolist videos on Thursday, February 13. The videos allege Duterte and his family were involved in the illegal drug trade. Trillanes himself evaded arrest in late 2018 when he holed up in his Senate office for days after his amnesty was revoked. Trillanes also faces 2 separate inciting to sedition cases, all related to remarks and speeches made against Duterte. Trillanes had also filed bail 4 times over libel cases filed by presidential son Paulo Duterte. Section 14. No person shall be held to answer for a criminal offense without due process of law. In all criminal prosecutions, the accused shall be presumed innocent until the contrary is proved and shall enjoy the right to be heard by him or herself in counsel, to be informed of the nature and cause of the accusations against him or her, to have a speedy, impartial, and public trial, to meet the witnesses face to face, and to have compulsory process to secure the attendance of the witnesses and production of evidence in his or her behalf. However, the arraignment trial may proceed notwithstanding the absence of the accused, provided that he or she has been duly notified and his or her failure to appear is unjustifiable. Di ba sapat yung narinig nyo? Ulit-ulitin ko pa ba? Ako pumatay!
Patay ang suspect sa nangyaring massacre sa Santa Cruz, Maynila noong Lunes. Ayon sa MPD, nagsasagawa sila ng follow-up operation ng mang-agaw umano ng baril si Nestor de Lizalde Jr., tanod ng Barangay 225, Zone 21. Dito na umano napilitan ng mga pulis na barilin si de Lizalde. Lunes ng madaling araw nang pasukin ni de Lizalde ang bahay ng pamilya Tan. Aminado naman si de Lizalde sa krimen at sinabing kumuhaan niya siya ng kitchen knife na ginamit sa pagpatay matapos magising ang mga biktima at itinapon niya ito sa kanal matapos ang krimen. Makakasama po natin dito sa studio ang masipag na chairperson ng CHR, Commission on Human Rights, si Ma'am Loretta Ann Rosales. Ma'am Eta, kumusta po? Umagang kay ganda po sa inyo. Umagang kay ganda rin sa iyo. Opo. At makakapiling po natin sa linya ng telepono ang Deputy Director ng Manila Police District, si Deputy Director Senior Superintendent Robert Po. Colonel, kumusta po? Umagang kay ganda po sa inyo. Magandang umaga mga Anthony at kay Ma'am Eta Rosales. Magandang umaga po. Opo. Unang-una po, Ma'am Eta, kayo po ba naniniwala na ng agaw ng baril itong suspect na si de Lizalde? Alam mo, ang dalas-dalas na yan sa Maynila. Kaya naghihinala na ako na sobrang napakahina. Kasi kung totoo yan na nang-aagaw ng baril itong mga suspects, nangangahulugan lang na napaka-incompetent ng ating kapulisan. Bakit naaagawan sila ng baril? Yun yung isa, no? Tapos pangalawa, napakadalas na dito lang naman sa Maynila nangyayari yan. Kaya naghihinala na ako na either kulang na kulang talaga ang training sa kanila o it's a policy, unwritten policy na pinababayaan na lamang, no? In which case, talagang masasabi ko gross violations of human rights ito. At ito'y nakakasira sa pangalan at sa papel ng kapulisan o the police force. Lalong-lalo na sa ngayon na sinisikap yung human rights training sa lahat sa kanila. No? Paki-elaborate nga po yung sinabi niyo yung pangalawa na baka iti unwritten policy na ano pong gusto niyo sabihin? Unwritten policy na kunwari paagawan ng baril, mga agaw ng baril yung suspect tapos i-execute na ng pulis. Itama niyo po ako kung mali po ako. Yung, ang ibig sabihin, kung minsan nagiging cynical na kasi ang kapulisan siguro, no? Maaring dahil sa napakarami nitong mga kriminal o itong mga suspects na ito, so para sa kanila, they do not do anything about yung, ibig sabihin, hindi nila tinitiyak na may proteksyon ang rights of the accused. You remember Binayog? He is a perfect example. Si Binayog is a perfect example of kung paano ang kapulisan tinatrato nila ang isang snatcher na maaring paulit-ulit na snatcher, no? So galit na itong mga pulis sa kanila. So they torture at hindi lang torture, nawawala. Remember na nangyari yon sa loob ng presinto ng pulis. Pulis lang ang may hawak sa kanila. Kaya imposibleng mawawala itong kanilang biktima. Di ba? So, pulis lang ang makakapaliwanag nun. And yet, wala. Nawawala yon at nawawala rin si Binayog. So, ang ibig ko sabihin dito sa unwritten policy, there is tolerance. Tolerance of yung maagawan, yung agaw ng baril at saka gagawin ng pulis kung anong gagawin niya, tapos na. Di natatapos. Okay. Section 15. The privilege of the writ of habeas corpus shall not be suspended except in cases of invasion or rebellion when public safety requires it. But what exactly is the writ of habeas corpus? In English, the Latin phrase habeas corpus means that you have the body. When the Supreme Court, which has jurisdiction over habeas corpus petitions, issues the writ, it commands an individual or a government official who has restrained another individual to produce the prisoner at a designated time and place so that the court can determine whether the prisoner custody is legal or not. If it is not, then the prisoner must be released. In other words, the writ is a safeguard against warrantless arrest and illegal detention. The
Ito ang karaniwang araw ng mga kapatid nating Muslim sa Barangay Culiat sa Quezon City. Pero ang kwentuhan nila ngayon may kasama ng tanong sa sinabi ni Pangulong Duterte noong Biyernes. But if you force my hand into it, I will declare the suspension of the writ of habeas corpus. Nag-aalala sila sa mga pwedeng mangyari sa mga kaanak sa Mindanao kapag tinutuoy ito ng Pangulo. Dito sa Salam Compound sa Barangay Culiat na merong 18,000 residente, usap-usapan na rin yung naging pahayag ni Pangulong Rodrigo Duterte na plano niya na suspindihin na yung writ of habeas corpus. Kung mangyayari raw ito, ang pakiusap lamang nila, lalo na yung may mga kaanak sa Mindanao. Sana raw igalang ng pamahalaan yung karapatan ng mga sibilyan, partikular na yung mga walang ginagawang kasalanan. Sabi ni Sultan Nur Hasan, pinuno ng 7 tribo sa Salam Compound, suportado nila ang plano ng Pangulong suspendihin ang writ of habeas corpus basta nakaspecify. Hindi ibig sabihin natin in general. Specify kung halimbawa kamali ba terrorist, sa terrorist lang ilagay. Si Vice President Leni Robredo naniniwalang walang rason para magdeklara ng suspension of writ of habeas corpus ang Pangulo. Yung lawlessness yata saka illegal drugs hindi siya among the grounds na binibigay ng ating konstitusyon. Si Presidential Spokesperson Ernesto Abella, mabilis na itinuro ang artikulo sa konstitusyon na nagsasabing pwedeng suspindihin ng Pangulo ang privilege of the writ of habeas corpus sa loob ng 60 araw kung nakataya na ang seguridad ng publiko. Para kay Justice Secretary Vitaliano Aguirre, dapat lang ituring na babala ang pahayag ng Pangulo. Samantalang si PNP Chief Ronald de la Rosa nangakong hindi aabusuhin ng pulis ang batas. Parang winawarningan lang tayo ng Pangulo na kung hindi magbabago ang lawlessness, baka mapilitan siyang mag-impose. Matatakot yung mga drug personalities. Yung deterrence dyan, talagang matatakot sila. Order to have the body ang literal na ibig sabihin sa Ingles ng writ of habeas corpus na ayon sa isa sa mga bumalangkas ng 1987 Constitution, hindi dapat katakutan. Halimbawa, nahuli ka ng sundalo. O kung ang explanation niya, hinuli namin ito in connection with rebellion. In case suspended ang privilege because of, sabihin natin, rebellion, or in case of lawless, in case of rebellion or invasion, the proceedings will be suspended. Ngayon, kahit sino pwede nang questionin sa Korte Suprema ang deklarasyon ng suspension of privilege of the writ of habeas corpus. Ang warrantless arrest maaari lang gawin kung huli sa akto ang isang tao na ginagawa ang krimen. Gagawin pa lang ito, ginawa na o kaya ay nabisto ng pulis. Yung pag-aaresto always consistent with the rules of court. Meaning yung constitutional rights mo hindi po suspended. Kaya walang dapat ikabahala. Sabi ni Sarmiento, ilan sa senyales na naaabuso ang deklarasyon ay kapag nagkakaroon na ng maramihang pag-aresto at pananakit ng mga otoridad habang may dinadampot. Sherian Torres, ABS-CBN News. Section 16. All persons shall have the right to a speedy disposition of their cases before all judicial, quasi-judicial, or administrative bodies. Sa anibersaryo ng pagpaslang sa environmental journalist na si Doc Jerry Ortega, muling nanawagan ang kanyang mga kaanak at kaibigan para sa mas mabilis na pag-usad ng kaso at pagpapanagot sa mga may sala. May ulat on the spot si Oscar Olga. Oscar? Yes, Rafi, 5 taon na nga nakakalipas, pero hanggang sa mga sandaling ito, hindi pa rin nakakamit ng mga mahal sa buhay, kaibigan at makasama sa trabaho ang hustisya para sa environmental journalist na si Doc Jerry Ortega o kung tawagin nila, Ika-Jerry. Kaya kanina ay nagsagawa ng press conference ang Justice for Doc Jerry Ortega Movement dito sa isang restaurant sa Orosa Street, lungsod ng Maynila para muling ipanawagan ang hustisya, ang inakasama nila hustisya para kay Doc Jerry.
Bagamat may ilang mga naaresto na tulad ng sinasabing gunman na si Marlon Recamate, patuloy daw na nakakatakas sa kamay ng batas ang pinaniniwalaan nilang mastermind sa pagpatay na si former Palawan Governor Joel T. Reyes. Hindi raw umuusad ang paglilitis sa kaso dahil sa patuloy na di pagpapakita sa korte ni Reyes. Hanggang sa mga sandaling ito ay wala pa ring arraignment na nangyayari. Hiling nila ang paglulunsad ng all-out drive para mapalabas mula sa kanilang pagtatago ang mga mastermind sa pagpatay kay Doc Jerry, ang mabilis na paglilitis sa kaso at ang kooperasyon at suporta ng sambayanan na ipanawagan ng agarang pag-aksyon ng gobyerno kaugnay ng kasong ito. Rafi? Maraming salamat, Oscar Oida. Section 17. No person shall be compelled to be a witness against him or herself. This is a protection against self-incrimination which may impose a person to criminal liability. It is founded on ground of the public policy and humanity. The right to silence is a legal principle which guarantees any individual the right to refuse to answer questions from the law enforcement officers or court officials. From the Public Attorney's Office, Your Honor. So there are two of you. All right, go ahead and consult with your client. Oh, ano pa? Self-incrimination or I do not know? Invoke my right po. Okay. When you say that, wala na akong sinabi. Dahil yun ang batas natin eh. And Isento Revilla de Pogi? I invoke my right. Okay. Ibilisan natin. Puro ka pala I invoke my right eh. May kilala ka ba personal sa mga senador na dinimanda na ng NBI through Justice Secretary sa Ombudsman? May kilala ka ba doon sa tatlo sa kanila? Yung nabanggit ko ngayon, si Enrile, si Estrada, at si Revilla. I invoke my right. Okay? Ayaw mo. Ngayon, may kilala ka doon sa mga iba pang senador na sabi ng Justice Secretary, ididemanda pa niya sa susunod siguro na linggo. Hindi pa ito tapos eh. First batch pa lang ito, maraming batch siguro ito. Kaya bandang huli, baka wala na kaming quorum, kaya mag-invento kami ng aming rule kung anong panibagong quorum sa Senado. Tingnan natin kung abutin natin yon. Section 18. No person shall be detained solely by reason of his political beliefs and aspirations. It is also known as freedom of thoughts, which is the freedom of an individual to hold or consider a fact, viewpoint, or thoughts independent of other viewpoints. You know it's election campaign season once again when you see these. And hear these. It's like a fiesta every day. During sorties, politicians get loud cheers from the audience. Pangit man akong tingnan. Masarap naman ako kung titikman. But when you're a celebrity politician like Bong Revilla, almost always, yours is the loudest cheer. Akala ko, hindi nyo na ako titilian. Bakit mo tinitilaan si... Siyempre, gwapo! Gwapo ka, mabait! Si Bong Revilla! Idol namin po si Bong Revilla! Because of the warm welcome from the public, Revilla and Estrada are confident they will return to the Senate, despite their plunder case on the multi-billion peso pork barrel scam. Revilla was acquitted. Estrada is out on bail. Sociologist Clifford Sorita explains the timing of issues is key. It's not that people don't care about the issue, it's that it's no longer in the public consciousness sometimes, and therefore people tend to forget. Campaign strategist Malutikia says 60% of voters are poor, those from the DNE social classes who tend to vote based on personality and popularity of candidates. These are also the people who turn to entertainment after a hard day's work, sometimes even confusing what's real from make-believe. Intelligent voters will never vote for artistas. But the 60% of us will vote for them kasi kilala. Because endearing sila.
Sorita says the ideal voter considers a candidate's platform and track record. It's not that people don't want to know this candidate. It's just because they have no time. Because they would really have to, instead of doing the research, they would rather go to their jobs and, put food on the table, to send their children to school. With 62 senatorial bets competing for only 12 seats, Tiquilla says it's very important for candidates to be top of mind among voters, especially on election day. So how do candidates make sure that voters remember them? Tiquilla says celebrities have about 40% awareness rating. But what if you're not a celebrity? Then you try to be like one. Magprangkahan tayo. Yung mga tao na yan, pupunta dyan, purposely ba para makinig lang ng issues? I don't think so. Ang mga tao na yan, pupunta dyan para sumaya. Karamihan dyan. Kung mapapatawa yung mga tao dyan, gagaan na yung loob sa inyo. Kaysa, hindi yung makikinig, mag-debate ka na, mag-presenta ka ng plataforma. I hope plataforma yung sinasabi nila kasi so far nakikita natin mukhang entertainment lang naman. Tiquilla says educational attainment and impressive achievements used to matter to many voters, but not anymore. In various candidates, we've really tried looking for a candidate that way, na someone we can respect, someone we can look up to, and look what happened to us. So bumaba yung antas of the way voters would judge a candidate. Analysts agree unless the gut issues are addressed, until voters get decent jobs, have food on the table, it would be difficult for many of them to put the country first when they cannot even take care of their own family. Joyce Ila, CNN Philippines. Section 19. Excessive fines shall not be imposed, nor cruel, degrading, or inhuman punishment inflicted. Neither shall death penalty be imposed unless for compelling reasons involving heinous crimes. The Congress hereafter provides for it. Any death penalty already imposed shall be reduced to reclusion perpetua. At natatandaan niyo ba si dating Senior Inspector Joselito Binayog? Siya po yung pulis na sinibak naman at kinasuhan din matapos lumabas ang cellphone video na nagpapakita ng lalaking dumadanas din ng torture sa isang presinto sa Maynila. Maglilimang taon na pero hindi pa rin po tapos ang paglilitis sa kasong torture labang kay Binayog. Muli, paalala po sa publiko sa mga nakatatanda na maselang po ang ilang bahagi ng videong inyong mapapanood. Sabihan niyo ang bata. Nagpapatrol si George Carino. August 17, 2010 nang gulantangin ng publiko ng videong ito ng torture na ginagawa umano ng isang pulis sa isang suspect na dinala sa kanilang presinto. Nakilala ang pulis na si Senior Inspector Joselito Binayog at ang video ay kuha sa loob ng Asuncion Police Community Precinct, habang ang lalaking humihiyaw sa gitna ng torture ay nakilala rin kalaunan sa pangalang Darius Evangelista. Mula noon, hindi na nakita si Evangelista habang ang pulis naman ay pinatawag pa sa investigasyon ng Senado. Isang taon mula ng malantad ang kontrobersya, sinibak ng National Police Commission si Binayog sa hanay ng PNP at hindi na rin nirenew ng Philippine College of Criminology ang serbisyo ni Binayog bilang part-time instructor. Mula noon, hindi na nagpakita si Binayog sa publiko hanggang noong Abril 15 taong 2013, naaresto si Binayog ng mga kapwa niya pulis habang nagre-renew ng driver's license sa LTO sa Tayuman, Maynila. Nakulong siya sa Manila City Jail hanggang nadala sa Manila Regional Trial Court Branch 1 at binasaan ng sakdal sa kasong torture sa sala ni Judge Tita Bughaw Aliswag. Section 20. No person shall be imprisoned for debt or non-payment of a poll tax. Tanong ko lang po, sir, kasi nagkaroon po ako ng 50,000 na utang sa credit card last year. Nawalan po ako ng trabaho, kaya ilang buwan na akong hindi nakabayad. Yung bill ko dun sa credit card, lumaki. Dahil interest po yata sa iba pang mga charges. Ano po ba yung dapat kong gawin? Kasi nahihirapan po talaga ako sa pagbabayad ngayon. At saka tanong ko na rin po kung
maaari po ba akong makulong kung sakaling hindi ko mabayaran agad yung utang ko? Frederick, nakalagay naman sa ating saligang batas, no person shall be imprisoned for non-payment of debt. Pero pwedeng habulin yung mga ari-arian mo kung hindi ka makapagbayad sa credit card bill mo, no? Ang pwedeng gawin para sabihin natin na ikaw ay makabayad sa credit card, makipag-ugnayan po kayo sa credit card company, no? At sabihin po ninyo na willing naman po kayo mag-pay at kayo po ay magbabayad maybe in certain monthly installments, no? Syempre ang maging negotiations dito magkano yung interest, kung yan ba'y ipapataw ng buo o yan ay babawasan po nila. So ganun po yung magiging patakaran dyan. Kailangan lumapit na kayo sa credit card company. Section 21. No person shall be twice put in jeopardy of punishment for the same offense. If an act is punished by a law and an ordinance, conviction, or acquittal under either shall constitute a bar to another prosecution for the same act. Isa pang eksklusibong malaking balita kaninang alas 6:30 ng umaga. Marami ang patuloy na kumukwestiyon sa legalidad ng pagkaka-void ng amnestiya ni Senator Antonio Trillanes at ang muling pagkakakulong dito. Kabilang na dito ang political analyst na si Father Ranilio Aquino at si Senator Franklin Drilon. Dahil para sa kanila, maituturing na double jeopardy ang muling pagpapaaresto kay Trillanes. Alamin natin sa report ni Pichi Gonzalez. Iginiit ngayon ng ilang legal experts na maituturing na double jeopardy kung ipipilit ng gobyerno na ibalik sa kulungan si Senator Antonio Trillanes gamit ang parehong mga nakaraang kaso nito at maituturing naman umanong karupukan kung basta-basta na lang babawiin ang amnestiyang matagal nang ipinagkaloob dito. Lastly, Section 22. No ex post facto law or bill attainder shall be enacted. A good example of this is the crime of online libel didn't exist at the time that the Rappler story was published. If respondents are charged by the government, it would make the Cybercrime Act an ex post facto law which is prohibited under the Constitution. However, it was found out that there were some editing happened on February 14, 2014. So let's watch the video for more details of the story. Ray, matapos ang pagbaba ng hatol, ano ang plano ngayon nila Reza at Santos? Well, hanggang ngayon ay pinag-aaralan pa ng kampo ni Rappler CEO Maria Reza at itong dating writer na si Reynaldo Santos Jr. kung ano yung magiging susunod nilang hakbang. Meron silang 15 days para pag-aralan yung naging desisyon ng Manila Regional Trial Court, Branch 46, dito nga sa hatol na guilty laban dito sa kay Reza at kay Santos. At ito'y meron silang 15 days para pag-aralan. At ang hatol ay binigyan ng parusa na 6 na buwan at 1 araw hanggang 7 taon si Reza at si Santos. Ito ay kaugnay nga dito sa kasong cyber libel na isinampa ng private individual na si Wilfredo Keng. Ang kaso ay nag-ugat sa isang article na isinulat ni Santos at ipinablish online noong May 29, 2012 at halos 4 na buwan bago maisabatas ang cybercrime law noong September 12, 2012. Pero nagkaroon ng pagtatama sa spelling noong February 19, 2014 kung saan pinalitan ang letter T ng letter S sa salitang evasion. At ang article ay tungkol kay dating Chief Justice Renato Corona kung saan gumamit umano ito ng mga sasakyan mula sa mga negosyante kasama na ang nagsampa ng kaso na si Wilfredo Keng. Ayon sa abogado ni Keng na si Atty. Ryan Jam Cruz, ang bahagi ng artikulo na inireklamo ng kanyang kliyente
ay ang pagkakaugnay umano nito sa illegal na droga. Si Reza at Santos ay mananatiling nakalaya pansamantala dahil nakapagpiyansa na ang mga ito sa noong pang sila ay inaresto. Ayon kay Attorney Theodore Te, may 15 araw pa sila nga na pag-aaralan nitong hatol ng hukuman. Posibleng mag-file sila ng motion for reconsideration o kaya naman ay umapila sa Court of Appeals hanggang sa Korte Suprema. Aga? Okay, maraming salamat Ray Bilayo live mula sa Maynila.